Okay. Kahapon, naipangako ko kung paano magtanim sa pamamagitan ng river sand. Okay. Gaano ba kaimportante ang river sand sa ating bagong materyales? No? For example, ito isang sanga, pero kunwari lang, ito galing hunting na puno, marami man o ugat o kokonti, kailangan natin siyang gamitan ng river sand. So, bakit river sand? Okay. Kung ang materialis mo, marami man o konting ugat, no? Nagkaroon siya ng shock o naiba ang kanyang environment, no? Kapag marami ang moisture content sa paso natin, yung ugat na maliliit o yung ugat na tutubo ay mabubulok dahil sobra ang dami ng moisture. Okay. Ang purpose ng river sand is mabilis ang drain. May hangin at ang advantage nun, hindi nabubulok ang maliliit na ugat at yung ugat dati na i-induce niya na mag-produce pa ng maraming ugat. Okay. Ang river sand kasi, no, pag kinuha natin yan sa ilog, halo-halo yan, no? Pero ang ginagawa ko bistay o malinis. So, ito po ay base sa aking experience at base sa nagturo sa akin, no? Effective naman po itong naituro sa akin. So, i-share ko po sa inyo, no? So, ang unang size na kailangan natin, sabihin natin ito yung number 1, no? Kung makikita nyo yung size niya, so magkaroon tayo ng konting comparison kung gaano kalaki. Ito yung number 1. Pag binistay nyo po yung river sand, pag hiwa-hiwalayin, iba-ibang screen po ang gagamitin, iba-ibang butas ng screen. So ito yung pinakamalaki. Susunod na size, makita nyo yung difference. Ito yung size na isa, medyo pino na. At yung huling-huli, number 4, ito yung pino. So, tandaan po natin. 1, 2, 3, 4. Okay. So, meron na tayong river sand, no? Meron na tayong river sand. Iba-iba ang size niya. So, ang susunod po natin gagawin is ilalagay na to sa paso, no? So, ang paso natin, no, bago natin ilagay ang materialis natin, so napaka-importante na simula pa lang tama na siya o nakasecure na siya. Okay. So, dapat po, lahat ng butas ng paso, yung malalaking butas, kung karaniwan nabibili nyo na sa mga paso, is mayroong malalaking butas, no? So, kailangan nyo siyang lagyan ng screen, no? Screen. So, kung mapapansin niyo, meron pong loop na ginawa ako para ma-secure itong river sand. Okay. So, tuturuan ko muna kayo kung paano gumawa ng itong loop na to, no? So, lumang wire, no? Lumang wire. So, lagay niyo siya ng loop. Okay? So, mapapansin nyo, ito siya, umikot, pumunta sa ibabaw. Gagawa tayo ng same procedure, pero reverse sa kabila. Sa kabila tayo gagawa. Okay? So, napapansin nyo, ito nasa harapan, ito nasa likod. Okay. Ngayon, no, so, lalagay natin siya dyan. O, sukatin muna natin. So, ito, okay na to. At, ipasok dun sa screen sa bandang gitna. Nakapasok na siya. Ilagay po natin ganun. Kung mapapansin nyo, ito, no? Itong parting to, ang bend po nun is patulak. Yan. Ito naman, reverse, sa kabila naman. No? Yung kaduktong po nun, kaduktong nitong isang to, kung ito nakataas sa akin, yung kaduktong na nasa ilalim, pataas din. Okay?
Yung sa yung kabila po, pababa, is pababa din. Okay, tapos yan. Tapos i-press para hindi siya gumalaw o mahulog, no? Nagkataon naman na itong aking paso is meron siyang butas. So, doon sa gumagawa ng paso, mas importante, lagay nyo siya ng mga 4 o maraming pang butas para pagsisecure ng puno. So, ganun po natin kung ganun. Tapos, tupi sa kabila. Siguraduhin nakalapat po yun sa paso. Siguraduhin nakalapat. So, pagdating dito, okay. So, meron na siyang pantali sa materialis natin. Garon din ang gagawin sa kabila. Garon din. Okay. Meron na tayo ngayong, so okay na ho itong preparasyon natin bago ilagay ang ating river sand. So, ang una po natin lalagay, ito pong malalaki dito. Nari lang lagyan natin siya dyan. Then, susunod, yung number 2, lalagay po natin dito. Number 2. Then, yung 3, sa ibabaw na number 2, at 4, ito po yung pinaka-top. Kung titignan po natin, ito ka. Kung titignan po natin, nagputol ako ng plastic na container, ito po yung 1, so malamang hanggang dito siya, no? 1, yung 2, malamang hanggang dito, 3, malapit siya sa labi. At 4, ito yung pino. No? So, mapapansin nyo, magaspang, papunta siya sa maliliit. Kung didiligan po natin siya, no, para makita nyo yung kung ano nangyayari sa loob ng paso, no, didiligan po natin siya. Mapapansin nyo, na pag nadiligan na siya, tignan nyo yung okay. Yan, no? Mabilis ang bagsak ng ano niya. Mabilis ang bagsak ng tubig niya, no? Yan. Okay. Ibig sabihin, hindi nag-i-stack ang tubig sa loob ng paso. So, ang moisture niya, moist lang siya, basa siya, hindi siya basang-basa. Magkaiba po ang basa sa basang-basa. Yan po karaniwang nangyayari sa mga materials natin, no? Mabubuhay, pag tumubo, at mali ang pagkakatanim nyo dito, pag tumubo na yung ugat, nabubulok kasi masyadong maraming tubig sa loob o basang-basa siya. Ito po yung aking palaging ginagawa sa aking mga puno. No? Ito po yung base sa aking karanasan at base rin sa itinuro sa akin ng aking mga naunang teacher sa pagbobonsai. So sana po, malaking tulong po ito sa inyo.